Ayaw labas. Ano ba yan? Ganyan. Nasira. Ha? Nahubaran. Nahubaran siya. Ano to? Tabi muna natin sa slime. So squishy. Kaso, nasisira. Kailangan nito ng ano eh. Something ano. Sira yung kuko ko. Nasisira. Mumurahin slime. Ito yung pinaka gusto ko. Nakapupad. Paano to bihisag? Ano na to? Paano tayo to? Then, ganyan. Ano ba? Ayan. Tchanen! Tapos lagay siya dyan. Ito kasi siya. Tchanen! Ay! Ano bang slime ko? Huwag na, kawawa ka na. Bye. Bye. Bye-bye.